Okay, as promised, ang susunod nating gagawin ay clack-clack chicken with orange sauce. Sa sobrang sarap nito, pati yung chicken mismo, napapaklak-klak. Promise, natatakam na ba kayo? Okay, simulan natin. Ito yung chicken breast. So, titimplan lang natin. Then, haluin natin. Para maging crispy yung ating manok, lagyan natin ng cornstarch. Ganyan lang, simple, no? Ipa-fried po natin dito. Gagawa tayo ng sauce. Ito po ay, okay, pwedeng olive oil. There you are. Garlic na puree and ginger. Lagyan natin ng Chinese wine. Yeah. Yeah. Oh. Ang bango. Hindi pa rin ako nakaka-get over siya. Ha? Afraid Aguilar pa rin ako dahil. Ganun ba? Kaloka! Lagyan natin ng orange concentrate. Yes. At lalagyan po natin ng grenadine. No? Grenadine syrup. Para lalong gumanda ang ating sauce. And of course, the chicken stock. Yeah. Nilagyan po natin Jennica ng chicken powder. Right? Then white pepper. Then white sugar. Ngayon po ay lagyan natin ng cornstarch. I-dissolve lang po natin. There you are. Then palalaputan natin. Wow! So ang gagawin natin, lagyan natin itong tinatawag natin na orange halves. Or, Hop! Pahingin mo na isa. yun. Tama, quality check. Okay, quality. Marap. Ang sarap. Ito, toast ko lang ito. Okay. Goging wild na naman siya. Yes. Okay. Yeah! Nakita mo? Wow! Ang sarap. Lagyan natin ng orange. Lagyan mo dyan, Jennica. Mula dyan. Paikot ng ganyan. Diba? Ganun lang po Mo, ganun. Kabilaan. Bago natin ilagay itong ating... Sige, go ahead. Takot ako eh. Hindi lang Baka mo. ako po yung maano nyo. Maliit lang. Yeah. Yan! Ulitin na tayo! Yeah. Oh my. Oh my! What a night! What a perfect, ha? Of course, hindi pa mabuyan kung hindi natin lagyan ng orange zest. Nakita Ako nyo? yun ah. Yeah. What a nice! What a night! Lagyan ko lang muna ng konti dyan at konti rin sa dulo. Dito lang yung konti. And then of course, hindi mabubuo kung wala tayong ilalagay na yung Na? sinasabi natin na okay? Where's my knife? Ito. Nilapit ko na, chef. Alam ko kailangan mo eh. Talaga naman. Okay! So, come on, come on, come on! Sabay! Bing, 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 bing! Here it is! Clack, clack chicken! Chicken with orange sauce! Sa Tagalog, Tatakam na ba tumitinawag kayo? na manok! Tumitinawag na manok! Kain na na!
Jenica, Po. kamusta? Anong naramdaman natin sa ating kinakain ngayon? Ako, chef, ang masabi ko lang may isang kulang. Alam mo kung ano? Ano po yun? Kanin na lang, chef. Wow. Kaunta!